What's up mga kapadyak? Magandang araw. Ako po si Ed. Welcome sa aking channel. Kumusta po lahat yung mga mahilig mag-DIY, yung mga mahilig magkutingting ng mga bike natin? Kadalasan or karamihan sa mga nagbubutingting, isa sa mga kailangan natin yung repair stand. So meron yung basic stand na makikita or normal na ginagamit natin, like this one. So, yung stand na to more or less 350 pesos and marami na yung nagagawa niya. Stand ng bike, pag hindi mo ginagamit, pag nakapark lang, and then pwede mo sabit yung bike pag nagre-repair ka, nagtotono ka. For today's video, we're going to unbox the ultimate repair stand for the ultimate DIY guys. Sabi ko nga, repair stand for the ultimate DIY guys out there na mga katulad ko na mahilig magputingting. So, ito yun. So, ginawa ko na siya, binuksan ko na yung harap para dire-diretso na yung paglabas ng mga parts. Alright, so nailabas natin siya sa box. Buuin naman natin ngayon. Okay, so tapos na natin buuin yung repair stand. So as I've said, what makes this the ultimate repair stand? Kasi, ayan, pwede mo sabit yung bike dito. Kunyari, wala dito. Mas madali, you have access here. Pag nagtutono ka, mas madali ito, hindi ka na paikot-ikot. Gano'n ba kasulit yung ganitong repair stand? When it comes to price, roughly 2,400 to 2,700. Depende. So makikita mo yan sa mga online shopping. You use those voucher, mas mura pa yan. Yung comfort na ibibigay sa'yo nito habang nagre-repair ka, habang nagdi-DIY, so I guess, yun yung binabayaran natin dito. Kung nagustuhan mo yung video, huwag po kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para sa iba pang content na mapapanood sa channel na ito. Once again, ako po si Ed. Magandang araw. Ride safe po tayong lahat.